So, yun guys, good day po sa ating lahat. So, ang gawin natin for today sa ating project is maglalagay po tayo ng backlight dito sa frame na ginawa sa kanilang TV. So, ayun guys, ang gawin natin ay mag-i-install po tayo. Ayan, so dito po natin lalagay sa kanilang frame. So, yun guys, umpisan na natin para makita natin kung ano yung kalabasan ng ating gagawin.